Sobrang sakit. Ngayon, para mo naman maging okay naman yung pagbumuka natin kahit masakit ang ulo. Actually, uminom na ako ng 2 Panadol para lang mawala yung sakit ng ulo ko. Kasi kung hindi ko iinuman ng gamot, hindi ako makapagtrabaho. I have you. Good morning. Welcome to my channel. Alright, bagong tigol lola mo. Papasok pa lang ako sa trabaho. So, tsurang to. Minamigraine ako actually. Pagising ko kaninang 9 AM, ang sakit ng ulo ko. Ang sakit ng katawan ko. Ang sakit ng paa ko. Kasi na-deploy ako sa MOQ dahil sa hindi inaasahang pangyayari sa aming kumpanya. So, inutusan kami or dineploy kami sa mga lokasyon para tumulong pansamantala. Kasi kahapon, pasensya na sa aking tigil. So, kahapon, nagsimula akong pumasok sa MOQ 4 to 12 midnight. So, ang sakit ng paa ko kasi maghapon kami hanggang matapos yung duty actually nakatayo kami. So na-appreciate ko yung hirap ng trabaho ng mga nagtatrabaho sa mga malls. Actually sa Godiva ako na duty kahapon. Tumulong ako sa pag-i-invoice, manual invoice. Gawa nga ng kulang sa tao kasi and wala silang system. So kailangan namin tumulong para mapabilis yung mga ginagawa nila. Ang hirap mga be kasi hindi ko naman alam yung mga foods. Ini-invoice namin yun, sinusulat namin ganyan, manual. Ang hirap kasi hindi ko alam yung mga pagkain doon, tapos hindi ko alam yung mga presyo. So, hindi naman ako makapag-solo. Kailangan pa rin may nakabantay sa akin para at least sabihin kung ano yung presyo ng mga sinusulat ko sa invoice. Anyway, alam nga naman napapasok akong ganyan yung itsura ko. Ngarag na ngarag pa rin hanggang ngayon. Kahit nakatulog naman ako ng mga 6 to 7 hours. Ngayon, para naman maging okay naman yung pagbumuka natin. Eto na, binigyan ako nung kasama ko sa trabaho ng mga makeup. Try natin gamitin. Galing sa flormar. Uy, pangalan ako. Pink na pink pa. Okay, let's begin. Check. Ganda. Oh, turn na sa aking damit. Yan. Long wearing lip gloss. Extra shine and wet lips. Ito ay L404. Pakita. Ayan mo na. L404. Ayan siya. Lip gloss lang siya. Try yung aking lips. Sorry na. Ito pa isa. Ay, ganda. Silk matte liquid lipstick. Shade niya 006. Maganda to mga babe. Gusto ko yung kulay niya. Oh, simple-simplehan lang. Tapos, daming lipstick. Pink na pink. Feeling ko ito magugustuhan ni Friendship Aya. Kasi, nahilig siya sa mga lipstick na pink. Girl na girl kasi yon. 521 ang shade niya. Aya, sa'yo na to. Promise, bibigay ko sa'yo. Tapos, eto, ganda din. Oh. Ano ka?
Sorry, mali yung pagkakalagay ko ng takip. Sira ako tuloy. 205. Guys, flormar tong mga to ha. Ito pa isa. Lantulantura ng peg. Oh. Diba? Baklang-bakla lola mo dito. 204. Ang shade niya. Kaganda talaga yung mga mga kulay ng flormar. Kakaiba siya. Ang tawag dito. Ang girly-girly ng mga colors. O, ito pa. Dalawa yung pink. Aya, tig-isa tayo. Ayan, oh. Matutuwa ka sa akin nito. Tapos, meron siyang binigay ng mga... Try nga natin to. Diba? Foundation with vitamin E. Soft and healthy skin. Stay matte. And the last but not the least, pink din na cute X. Ay, girly-girly yan ang lola mo. Flormar Pretty Nail Animal. Yeah. Naglalagay pala ako, guys, ng Rich Skin Sun Shield with SPF 60. Gumagamit ako ng Rix din, guys. Ipapakita ko sa inyo yung pagbabago ng mga yan, oh. Nung sa mask yan. Nagkaroon ako ng mga rashes. Hindi na nawala. Kaya ang ginagawa ko ngayon, napakahirap. Maglalagay ako ng cloth mask, tapos maglalagay pa ako ng surgical mask. Kasi natatakot ako na baka masita ako sa daan, mahuli ako, wala akong pambayad. Okay. Gawin na natin kasi baka mahuli ako. Iwanan ako ng service. Hindi ko alam kung paano pumunta sa Mall of Qatar. Alam nyo, guys, eto, real talk. Napakahirap ng trabaho ng mga nagtatrabaho sa mall. Kahapon, tinitingnan ko sila kasi nandun ako. Maghapon, yung hanggang matapos yung duty nila, nakatayo sila. First, dun ako sa charisma dinala actually. Dinala ako sa charisma. Tapos, walang mga upuan dun. Siyempre, hindi ako pwedeng mag-inarte dun. Kasi hindi naman ako pupunta ron. Hindi naman nila ako pinadala dun para mag-inarte at mag-arte-artehan dun. Nadala kami dun para tumulong. So, kung ano yung mga ginagawa ng mga nandun, walang exemption syempre. Hindi naman porket nasa main office kami mag-aasta kaming mga amo nila. No? Hindi naman. So, kung ano yung ginagawa nila, gagawin din namin. Nakatayo sila maghapon, nakatayo din kami. Hindi sila pwedeng mag-cellphone. Of course, hindi rin kami pwedeng mag-cellphone. Hindi po pwedeng ma-exemption kasi makakahiya din naman. Pupunta ka doon tapos mag-aasal amo-amo ka. Hindi pwede. Tapos, ang maganda, doon sa charisma, mga kabayan ng nandun. So, nagkakaintindihan kami ng salita. Tapos, mga friendly sila. Fair. Eto na yung, try natin. Kung maganda ba sa best luck. Actually, yung niya, yung ganda. Konting makeup lang gagawin natin, guys, kasi makukulasan din naman ako niyan. Magkapon ako nakatayo. Ang ganda yung niya. Maganda yung pagkakalagay. Medyo natatakpan yung mga kasi may mga marks ako dyan na kailangan takpan.
paan. Hindi naman makikita yan kasi nakamask naman ako, hindi naman pwedeng magtanggal. Pero nakasanayan na natin, kailangan ng ay maganda siya, parang natural lang para ka lang naglagay ng BB cream, very very light. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Life in a world that keeps changing, think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life, catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your 15 seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile. Walk in the lines, fine, but I hope one day you'll break through. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life, catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together
will make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Silk Matte Liquid Lipstick. Again, shade 006. Thank you, Chera, sa maganda kong lipstick. Hindi siya yung may mga matte lipstick kasi na kapag nilagay mo sa labi mo, parang nagda-dry siya. Yung pigmentation niya masyadong matapang. Nagda-dry siya agad. Eto, hindi siya dry na. Parang wala naman nabago sa mukha ko, pero pagpasensyahan na. Gawa. Ganyan talaga yan. Hindi na mababago. So, thank you for watching. Sana yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, please subscribe, like, and watch my videos. Okay, thank you for watching. Bye-bye!